ang mas mipainit ug mas mipa-intense sa Kapuso rom-com series nga First Lady matagabi sa iranta kung aduna bay kabaguhan sa ilang mga karakter. We have this morning Maxine Medina and Flo Reyes. Mayong buntag, Maxine and Flo, at welcome sa aming programa GMA Regional TV Live. Pakigreet naman ating mga kapuso and of course your fans this morning. Max? Hello mga kapuso! Maayong buntag sa inyong lahat! Masaya-masaya kami nandito kami ngayon and masayang-masaya din kami at sinusubaybayan niyo pa rin ang First Lady! Ayan. So? Oh, hello mga kapuso. Maayong buntag and maupay ng aga sa inyong lahat po. At hello po, sana hanggang ngayon nakatutok po kayo. Ilang weeks na po tayo sa First Lady at alam ko pong masayang-masaya kayo at kinikilig pa rin po kayo. Hello po sa inyong lahat. Good morning to you guys. Eto, Maxine and Flo, did you ever envision ba to become a president of the country or work as part of his or her presidential staff? Ano kaya yung magiging posisyon nyo at bakit? I think I'm gonna be like Lorraine pa rin, the PR manager. Behind the scene always. Parang hindi ko pa kakayanin ang mabigat na mga roles na katulad ni Mr. President. I'm not ready for that, but I'm open to learn. Ako naman kung bibigyan ng chance, I think I'll do the same thing. I'll choose Yesie's role sa presidential staff kasi napakasaya ng kanyang mga task kay President Glenn. But in real life, I'll rather be a very private citizen and just having a peace and quiet sa aking bahay. Yes. Kay Maxine, being a beauty queen yourself, how did your pageant journey help you with your Kapuso projects right now? Actually, biglang nag-open doors lang lahat ng opportunity and I'm really happy and very blessed lang po talaga siguro. Nakitaan po ako ng potential na umacting. Ayan, pero tinry lang po namin sa mga konting visit lang sa mga series. And then now that I have a show na nag-2 season na, I'm so happy. Sana magtuloy-tuloy po talaga ito. Kay Flo naman, you have this really strong bond with your co-actors sa First Yaya. How did you guys connect with each other after the first series? I just really want to add muna before I answer that question that Maxine's doing great. As a new actor, she's very open for advices from her co-actors, and I think that's one of the keys, to stay long in this industry. Yung bonding namin, it went very natural. Because nga naka-lock in kami, wala kaming choice but to really, be together, of course, with safety protocols na in-implement na aming production. Ito Max, bilang si Lorraine, you're known as the antagonist of this teleserye. Aakitin o aagawin mo pa ba sa First Lady si President Glenn mula kay Melody? Nako, parang ayoko kasing i-detail lahat ng mangyayari dito sa First Lady. But Lorraine is always Lorraine. Walang magbabago kay Lorraine. But pagdating ng First Lady, I want you all to be surprised about Lorraine's character and role. And ikaw naman to, how do you find your role bilang isang chief of staff? Ano yung magiging difference sa karakter mo ngayon dito sa First Lady? Patuloy na magbibigay sa inyo ng ligaya at ngiti sa bawat gabi kasama niyo po kami. Kaya kung gusto niyo ng good vibes at gusto niyo ng masayang bago matulog, huwag niyo pong kakalimutan manood. Gabi-gabi po yan, weeknights sa First Lady. And lastly guys, ano yung mensahe nyo sa mga kapuso natin na every night talagang nakatutok dito sa First Lady? So sana abangan niyo pa po lahat ng mga mangyayari. Marami pa pong iyak, tuwa, lahat exciting moments na kilig. Kakaabang-abangan talaga na magaganap kay First Lady and of course sa ating presidente na si President Glenn. Sa ating mga kapuso, maraming salamat po sa patuloy na panonood gabi-gabi ng First Lady.
Tabangan nyo at patuloy nyo pong tutukan ang buhay po ni Melody Reyes Acosta, ang ating First Lady, at ang mga tao pong nakapaligid at mga karakter na nakapaligid sa kanyang buhay. Maraming salamat po at sana po ay patuloy nyo po kaming samahan gabi-gabi for some good vibes at para sa masaya po at kakakilig at para sa ating mga puso. Maraming salamat po. At maraming salamat din sa inyong dalawa, Maxine and To. Congrats, guys! Daghang salamat. Thank you. Salamat Thank you. po. Salamat. Ingat kayo.